po yung litrato ng first vlog ko sa Isaw at uulitin ko itong aking vlog para doon sa mga video na hindi napasama sa unang video. So let's start! At ito po yung sausawan para sa ating fried isaw. So maglagay lang tayo ng ginayat na bawang, sibuyas at pipino. Lagyan natin ng suka, siling labuyo, asin at asukal. Mas masarap kung naghahalo yung tamis at asim. Kaunting pamintang pino at mas masarap po ito kung pipigaan nyo ng kalamansi. At matapos po nating linisan ng isaw, pakuluan po natin ito sa kaserola na may tubig. Lagyan po natin ito ng asin at laurel. Lutuin po natin ito for about 5 to 10 minutes at iwasan po nating ma-overcook nang hindi numipis at madurog ang isaw. Matapos natin pakuluan, pwede na po natin itong i-drain at palamigin at mamaya pwede na natin itong tuhugin ng stick. At para naman po sa butter ng ating fried isaw, maglagay tayo ng harina, kahit ordinary flour lang po. At yeast, ito pong yeast na to na nabibili sa mga wet market, sa halagang 5 pesos marami na po kayo magagawang fried isaw. Lagyan po natin ng asin at tubig. Pwede po kayo magdagdag ng mga seasoning granules para mas lalong sumarap ang inyong fried isaw, pero optional lang naman din po iyon. Ilalagay ko na lang po ang ingredients at tamang sukat sa description box below. At pwede na po natin itong ibabad ng 10 to 15 minutes para mas effective ang ating pampaalsang inilagay. Yung natuhog po nating isaw kanina, bali i-coat po muna natin sa dry flour bago natin i-dip dun sa pinaka-butter na ginawa natin kanina. Yung butter na binabad po natin kanina, ilagay po natin siya sa medyo pahabang lagayan para once na isinawsaw natin yung isaw, fully coated siya. Maglagay po tayo ng cooking oil sa isang mainit na kawali at mas maganda kung mas maraming mantika para deep fry siya. At sa ilang sandali luto na po ito. For more negosyo idea recipes, please don't forget to like and subscribe para updated pa rin po kayo sa mga next video na i-upload ko. It's me, Ann. See you on my next food vlog. Thanks for watching!